Yo, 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 yo! What's up, Pilipinas? Kamusta po kayo lahat? Magandang araw at magandang gabi po sa inyo. Nagbabalik Miko TV. Nabalitaan nyo na ba itong sumisikat na milk tea shop dito sa Dagupan City? Dahil sa masasarap at budget-friendly na mga milk tea at pagkain, at talaga namang hindi mo mapapalagpas to, lalo na kapag nalaman mo kung saan ito. Ito lang naman po yan matatagpuan sa harap mismo ng University of Luzon dito sa Dagupan City. Kaya samahan nyo ko at talakayin kung ano bang meron sa loob. Tara! So, ayun guys, nandito tayo ngayon sa Chingo Cafe. Kaya guys, tara, samahan nyo kami. At ayun na nga guys, paakyat na rin po tayo ng hagdanan nila. Excited na nga po talaga kaming matikman ang kanilang nagva-viral na nachos with fries. Kasi balita ako, napakasarap at napakayami po talaga. Kaya ano pang hinihintay natin? Huwag na natin patagalin ito. Tara, samahan nyo ako at pasukin na natin ito. At sa mga nagtatanong naman kung paano tayo napunta rito, naimbitan ho tayo ng mga humble owners nitong Chingo Cafe. Kaya nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil nagbubunga na po yung ating pagbablog. Totoo nga po yung mga sinasabi ng mga malalaking vloggers dito sa Pilipinas. Once na nakikilala ka na, tuloy-tuloy na rin po yung mga blessings na papasok sa'yo. Kaya maraming salamat po sa lahat ng mga nagtitiwala. A few moments later. At mga ilang minuto nakalipas, nakahanap na rin po kami ng perfect spot para sa amin ni Baby Kendall at ni Mami Rochelle. Perfect spot to para sa amin dahil natatanaw mo na din ang Mercury Drug Store. Kaya sa mga empleyado ng Mercury Drugs dyan, kapag nauuhaw na kayo, pwede po kayong umakyat dito. Promises mga beshi, marerelax po talaga kayo dito. Paano naman po kayo hindi marerelax? Si dalawa-dalawa ang kanilang aircon dito. At sa mga oras na to, hinihintay na po namin ang aming order. At habang hinihintay namin ang aming order, nilalaro na muna namin si Baby Kendall. Alam nyo ba na napaka-quality bonding moment yung ganito? Kasama mo yung mag-ina mo, kasama yung mag-ama mo, tapos makakakain ka pa ng mga masasarap na pagkain, at maganda pa nun, budget friendly siya. So swak na swak ito para sa mga estudyante, empleyado, mga negosyante, at hindi mo na kailangan pang magpunta sa mga mamahaling lugar. Mga ilang segundo nakalipas, dumating na rin ang ating order na nachos with fries. Ito po yung nagbabiral ngayon dito sa Dagupan City. Ngayon, matitikman na natin siya. At sakto, dumating na rin po ang ating inumin. Winter melon flavor naman po ang akin, tapos matcha flavor naman po yung kay Mami Rochelle. So ano pang hinihintay natin? Tara, tusukin na natin to. At hindi na natin patatagalin yan, titikman na po natin agad yan nang sa ganoon makuha na natin agad yung pinakagusto nating lasa. So ayun guys, totoo nga ang chismis, napakasarap nga talaga ng kanilang milk tea. Since napatunayan natin na masarap nga ang kanilang milk tea, isusunod naman din natin ngayon ang kanilang nachos with fries. Let's go guys, tikman na po natin itong nachos with fries dito sa Chingo Cafe. Unang kagat ko pa lamang sa nachos nila, malalasap mo na talaga yung lasa niya. Sobrang sarap talaga guys, kaya pag pumunta kayo dito, ito agad ang orderin nyo, try nyo agad to kasi hindi po talaga kayo magsisisi. Partida, wala pang laman yung nakuha ko. Sauce pa lang yung nakuha ko pero lasap na lasap ko na agad yung lasa niya. Sobrang sarap ng mga sauce nila. Kaya ulitin ko sa mga taga Kingfisher, Dominican, Mother Girls, Lyceum, University of Luzon, Upang, and Pama. Try nyo na dito guys. Bring your friends, bring your family. Sobrang sarap. Kaya ano pang hinihintay natin guys? Tara, puntahan na natin to. Dito lang po natin matatagpuan yan sa tapat ng University of Luzon. Tapat din po siya ng Mercury Drug Store. Diyan po sa mismong building na yan, sa second floor mismo. At sa mga oras na to, tapos na din po namin inubos yung nachos with fries dito sa Chingo Cafe. Grabe guys, sobrang napakasarap po talaga. At mga ilang minuto na kalipas, nagpapaalam na rin po kami sa mga humble owners ng Chingo Cafe. Nag-rate po ako sa nachos nila kung gaano ba kasarap. At pati na din po sa kanilang milk tea, sinabi ko kung gaano siya kasarap, gaano siya ka-melted. Kaya ulitin ko, nagpapasalamat po ako sa mga humble owners ng Chingo, kay Ma'am Jerly Quinn Mendoza, kay Ma'am Jendo, and of course, walang iba, kay Sir RJ Tibayan. Maraming salamat po sa pag-invite nyo kay Miko TV. Oh, sa mga university na na-mention ko, guys, wag nyong kalilimutan, dito lang po yan sa tapat ng University of Luzon. Kaya magpunta na po kayo dito mga Dagupenyo. Maraming salamat sa panonood.